Balabas na me, kunanin kay. Bless ka ba? Hi guys! Hi guys! Buklat me, ker, buklat me. Hindi na naman kanya Ay, open me pa ya. Na? Kulas, kunan mo pa ini. Ayan, ito buklat ker. Awa, kunan mo yan. Hindi na kaya kukulas kumari po. Akala nga ninyo. Balabas na me, Teya. Sabi, tatala niya. Ako na rin kaya, rin anak, burimon to ki. Bakit na may kaila eh. Ano man, oto. Eh, bless ka pa, bless ka pa. Ika po, diyan ako po, gina, kanyamanan. With ang hanap mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Mapakalaman si o lemon man, parehong may antioxidants. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Ito na ako sa Balo mo naman. Lagay namin na kamang money changer kilala dalat ka. Ano itang Philippines kahit siya ito. Kay, kitang Jewel House, ken banda. Balo ko tin Jewel House, banda ken. Malapit kitang bangko, Metro Bank. Atin ka rin. Chuson. Nangyari, Chuson. Malikot siya eh. Hawakan ko na lang. Mag-skiring pa. Banda ken my love. Mag-slow down ka. Tinagaya, yako. Kitang piparadahan ta dati. Jewel House, Jewel House. Punta mo ng ating parking. Oh, yan yung western island. Yan na tayo. Ta. Kenny mo ni dala, Kenny. Ha? Kenny mo ni kaya. Oh, parking. Ito kaya. Oh, sinya. Ya ito, ayaw kami kuldas na. Nanong ngayon kami kuldas. Hindi ka nang kuldas na. Oh, makayama lang. Makaya. Kevin nakain, ginawa yung sarili ng dala na ako. Hmm. Ang sumbungan, no? Pero nung... Wow. Meron po ng service na mini, brand new yun. Hindi talaga galo, pala puyat menik mong kain. Kaya talaga yung dito minsan. Ay, makayama lang rin kayo mo. Sabi ko. Laweng ko pa, my love. Jesus ko, my love. Oh. May Teo, kasanting dari baklokan. Wow, tinext miya mo. Ayan oh. Oh, ang ganda dito. Ang ganda ng mga upuan nila oh. Ganito yung sa akin, te. Ayan oh. Kaya hindi kayo dito ko daw. Oo, okay. Ayan oh. Ganyan kalaki yung upuan namin. Kaya si Abby tsaka si... Aray ko, niyayama ko. Niyayama ko. Marami pa oh. Niyayama ko. Na? Niyayama ko ka rin kayo. Sabi ko uyan. Akme, nakit na naman. Akay. Punong ni pagyula ko kayong balemi. Malatiya kasing balemi eh. Ali, ita kasing kapag obra ko, kukutang na, nung ka rin nila seli. Kasi ikit no kayong video na nga tsuka kami pa Hawaii. Guys, sabi ko, nung ating kapagaway ako, BKK kay nga dress na yan, kaya. Sabi ko, kaya. Hanggang nung ka rin Pangasinan lang. Kaya sabi ko, man-delivery hanggang Marayu ako. Kaya. Sabi ko, pinatilala miya mo keng Facebook ako. Itang
Maglawe-lawe kayo po kasi kanita niyang pagawa niya pa yung balemi eh. Wow. Ngayon eh, karakal mi kita kayo, ningi ka nga agad nag-reply kayo kami. Talaga. Dakal kami din namin tagagutin. Atin may magkayo, ningi kang mag-reply. Di ilay lang mag-reply. Kaya talagang kaya kami kaya manikwa. Neka, sanding na ni may lang. Wa mas malati yan balemit eh. Malati. Very blessed na kayo. Sabi na ka pala yun. Ay tamupin. Ayan po. Oh. Kami namin lang po kaya masyal kay namin. Kay bata rin. Kain na rin. Mas sana ka pala. Within this month, within June. Within June na yan. Wow. Kasante, no? Ayan, minaring rushing beds. Ito pa Pero- pero beds, madam. Malaki pa rin po. Ali pa, che. May ragulya kasi gastos yung balemi. Paano may sa pinisi pala pa, malabag na rin pera kayo pa din. Ito. Wala. Sabihan na, 3 million niya, patakain ko na siya pay. Oh, ito. Ali, nandin. Ito kasing ways na nini, tuturo ni. Turn right, ana. Roy, ana. Kinain ko kasi yung mismo bacolor na ako tuturo na. Oh. Right ka. Inyawag, ba't ka lang na mag-screen? Buti nila kasi. Pero nung diniretso kami, ikit niya agad. Sige, basic ka lang. Right away sining. Malayo ka na eh. Kasi siguro rin nilalagay kita mag-press kanina. Oo, nangyaring Ako nag-doble ako. Kaya ko na yung Jose Abad Santos. Jose Abad Santos eh. Jose Abad Santos Singkay Sabi na. niyo, opo. Malayo kay Chris mo kanano rin kaya nga kami kay Chris yung karela. Kaya po tapos ating magin to ni Way siya po yung kanula sa Oh. Lawin ko. mga nanon eh. Mukha din kaya kabiting kahay ko. Tas salamin ko, te. Lawin mo na yung mga kita. Dapat may nagkawan. Kaya niya eh. Ito salamin ko. Ito nga yung glass ko, lawin mo na mo. Hala, you can? Tangay glass ko? Ah. Uwa. Wala ko may nabuy. Para ka lang masanteng, oh. Kahit na bala ko din yung gold bet ang kain na. Ang design na kitang kain. Ah, pagmin pa din gold. Diba Gold day. yung kay... Makanan. Ali. Alin ba ba? Kanita na mo. Ali. Balak palupa ni kulay ni Api na ita? Di ba Apin ta? detang loklokan mi po tita lay tang atin. Kulay. Ali na. Wala mo tita na. Ali yan, tiyan. Kitang binigyan mo kay Kapo. Ah. Maatin na naman. Ang tita ya pulo pa sana kitang kaya. Kitang karetan loklokan mi. Anti tayo ba kulay? Antique gold, ana? Eh pan ano ito. Eh, kay balo na yung house Kaya kanito. tanyang gold kaya gining kay. Puta na ka no repair date ang lames. Ako hanggang kanita na ako kasi bukas pangadigay kay kami baka tayo magtagal niya. Sige. Basta Ay, mag-lunch na lang. Salamat. Eh kasyo na yung boss. Ayun na kayo bumagkalot, dumaran kayo pa kay kaya. Karakal, ali, 14 days kaming maka-quarantine. ano ka balik mo? Oo, nung mo po berdining katwangan ko. 14 niya po na. Siyempre, mula ba ta rin penga rin. Iya. Kasi talaya pa itang gold. Makalimutan kita Ano ba? Ano ba? Talaya pa itang Wala ko 13 niya, yamong ngini pa karge. Sige po. O tanang gawan din po. Ay, alay pa itang. Diyos ko, ini pa kinuwala mo. Ano ba kanta rin yung tao mo na tilang pera mo na pinalakas. Itang. Pwede Bage. din ikaw dito. Isa ka. Wala mo tinilata datang dito. Tayo. Wala ang tiyan lata. Awa yan, antiyan niya, antiyan. Yan, antiyan niya. Kasi kurong data na mong kahit ano mong data mo. May spray akong gold. May spray akong gold ka. Tita. Alawin niya pa muna, istong may satisfy kami po ang minuli kami, baka limin ay patagin na. Opo. Kasi masanting naman muna man ang... pa din ang dugit na mga ka. Dahil nakadala ay corona siya. Ay, tambala corona na ni.